karimesut mang palukneng ditirik na kinakin daytoy di mulang lan ang nakaunggan ang siya di mangyawat kakaisuna nga ayan diyak na balik ang mamalan na sika ipagpagke ngaminang may saka tuy puso Asisya latiagi ko di tapusong ken ayan adi ka pamatalge asisya latinapate garing isip mang palukneng ditirik na kenaken daytoy di mulang lan ang nakaunggan ang siya di mangyawat kakaisuna nga ayan diyak na balik ang mamalugan na sika di pagpagke galingan may saka tuy puso daytoy di mulang lan ang nakaunggan ang siya di mangyawat kakaisuna nga ayan diyak na balik ang mamalugan na sika di pagpagke galingan may saka tuy puso ngamingat may saka tuy puso ngamingat may saka tuy puso I love you di mensahe para ka sa dinuman ti ayan mo malaglagit ka ngay panegnek kung pinapundok ka adi ka malipatan ito'y biyag ko I love you di mensahe para ka sa dinuman ti ayan mo malaglagit ka nay panegnek kung pinapundok ka adi ka malipatan dito'y biyag ko iti panagmay sa di mas maalam tiliw ko kumusta nga tangyay ayaw yung kunamay tuy puso kung anay lain nga akit ladawan mo nga isot ang ipapas iliw ko di mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo malaglagip ka
Nay paneknek kun kinapudnuken ka, adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysa di mas paalan tiliw ko, kumusta nga tani ay ayatek kun kunada ito'y puso umanay laingen nga akit ladawan mo nga isog pangipapasak to'y iliw ko. Iti panagmaymaysa di mas paalan tiliw ko, kumusta nga tani ay ayatek kun kunada ito'y puso umanay laingen nga akit ladawan mo nga isog pangipapasak to'y iliw ko, nga isog